Madalas ko rin tong gamit-gamit, lalong-lalo na dito sa loob ng bahay, madaling sangkap na meron tayo sa loob ng ating kusina, kumuha ako ng bawang. Dito nga po sa bawang, 4 na piraso po ang kakailanganin ko. Pagkatapos, dinikdik ko na nga ito, dinurog ko na rin po, dinirekta ko na rin tong inilagay dito sa aking paglalagyan. At kumuha ako ng baking soda, 3 kutsara nga po ang aking inilagay dito. At pagkatapos po, naglagay ako dito ng 30 ml na sukang puti. Kahit apple cider po ay pwede na po yung gamitin. At pagkatapos, kumuha ako ng hot water, 200 ml po ang aking inilagay dito. Sa paghalo-halo nga, hayaan lang po natin ito na mga 10 minutes, 5 minutes, pwede na rin po yan para mas lumabas din po yung aroma ng bawang. At pagkatapos ko nga po itong ibabad, lumabas na rin talaga yung pinaka-texture niya na malapot-lapot po dahil na rin sa katas ng pinakabawang natin. Napakaganda nito gamit-gamitin, lalo sa paglilinis, hindi rin talaga nawawala dahil sangkap ng kailangan natin nasa kusina lang, direkta lang natin tong isalin sa empty bottle. At kunin lang natin yung malatubig nito at dun sa pinakabawang, pwede po nating itabihan at repilan ulit. Heto ang pwede nating gamitin. Napakaganda nito pang linis lalo na rin sa mga lamesa natin para hindi na rin talaga basta malalapitan ng mga kung anong langaw. Dahil sa aromang dala rin ng bawang, mabisa rin to para sa mga langaw dahil ayaw nila ng aroma nito. Kasama na rin ng suka, kasama ng baking soda, maganda pang linis lalo na rin sa kusina natin. Sa pinaglulutuan, nandyan ang mga talsik ng mantika, maganda rin to panglinis, pangpunas natin to sa mga tiles. Dahil ang baking soda kasama ng suka, maganda rin tong disinfectant, panglinis lalo na dyan. At ang kagandahan nito, talaga naman nasa kusina lang ang sangkap na ating kakailanganin. At pwede rin to i-spray sa pinakalababo natin. Maiwasan yung pinakaamoy o langsa, lagkit man yan ng ating mga kinainan. Sa simpleng sangkap na meron tayo sa loob ng ating kusina. Maganda pang gamit, lalo na sa paglilinis. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.